Paano binulabog ng Tesla ang electric car industry? Si Elon Musk ang founder ng Tesla Motors, isa sa pinakamalaking successful electric car company sa buong mundo. Ginalugad natin ang internet para alamin ang sikreto at mga natatagong business strategy ng isa sa pinakamatalinong CEO ng henerasyon natin. Successful at kilala na ang Tesla ngayon, pero noong mga unang taon ng kumpanya, delubyo ang inabot ni Elon sa pagpapatakbo nito. Matagal nang naimbento ang mga electric cars, pero walang pumapansin sa kanila noon. Noong late 90s, naglabas ang GM ng electric car na kung tawagin ay EV1 at nagkaroon din naman ng mga fans, pero hindi din tinangkilik ito dahil ang gusto ng mga tao noon malalakas na makinang degasolina, malalaki at maiingay na V6 engines ang usong-uso noon, at alam natin na napakalakas nito lumagok ng gasolina. Pero si Elon, nagawa niyang i-disrupt ang industriya at nakapaglabas siya ng mapupormang electric vehicles na bumebenta sa masa. Sa isip niya, hindi talaga combustion engines ang future, kundi electric vehicles. Kaya naman naging investor, engineer at CEO siya sa isang pausbong pa lang na electric car company para maging totoo ang vision niya sa mundo. Ang kumpanyang ito ay ang Tesla Motors. Parang David at Goliath ang istorya dahil babangga siya sa mga naglalakihang car brands at petrol industry na hindi papayag maghari ang mga EV. Parang mission impossible to, pero sa sobrang talino ni Elon, bago pa lang niya umpisahan ang venture niya dito, meron na siyang plano. First step, kailangan niya ng pondo. Ito ang ginawa niya. Nag-focus siya sa lithium-ion batteries na inaasahan niya magiging mas mura at magiging mas powerful paglipas ng taon. Hindi siya nagsimulang gumawa ng mga mumurahing kotse. Walang intro-intro. Sports car agad ang sinimulan ng kumpanya. Bakit high-performance sports car agad ang sinimulang gawin ni Elon? Nakita niya siguro na nasubukan na magbenta ng ibang kumpanya ng mga mumurahing kotse at hindi yun gumana. Ito ang nakikita niyang solusyon, ang gawing astig ang mga electric cars. Gawin itong cool at ibenta sa mga mayayaman. Free marketing na din dahil wala pang nakita ang mundo ng electric sports car noon. Dito sila kumuha ng pondo dahil ang high-end sports car market ay ang may pinakamalaking profit margin o tubo. At mula dito, kukuha sila ng perang pampaikot para pondohan at makagawa ng mas affordable na kotseng pangmasa. At pagkatapos nito, i-upgrade na lang nila ang hardware at software ng bawat sasakyan hanggang sa mag-dominate na ito sa car market. Akalain mo nga naman, at gumana nga ang plano ni Elon Musk para sa Tesla company. Inilabas niya ang unang successful na EV sports car, ang Tesla Roadster, na may 992-pound lithium cobalt oxide battery, 283 horsepower at 280 pound-feet ng torque. At ito din yung unang electric car na malayo ang nararating sa range na 244 miles. Dito unang na-realize ng mga tao na pwede naman pala mag-long drive gamit ang EV sa isang full charge lang. Successful ang Tesla Roadster at dahil dito, nagkaroon na sila ng malaking pondo para gawin ang susunod na step ayon sa plano ni Elon. Naglabas pa sila ng dalawang EV cars, ang Tesla Model S at Model X. At pagkatapos ng lahat ng ito, year 2016, nilabas nila ang Tesla Model 3, ang electric car na affordable at pangmasa. Kasabay na nito ang autonomous driving at advanced software AI ng mga kotse nila. Binulabog niya ng husto ang industriya ng mga kotse at sa isang punto, naging mas mataas pa ang market cap ng Tesla kaysa sa Ford. Pero sa lahat ng success na tinamasa ng kumpanya, isa lang naman talaga ang pangarap o vision niya para sa Tesla. Ito ay ang to accelerate the world's transition to sustainable energy. Tama nga naman, ang fossil fuels nauubos. Pero ang kapangyarihan ng haring araw hindi nauubos. At base sa vision statement ng kumpanya, okay lang sa kanila na hindi sila ang the best. Ang gusto lang nila, sila ang mag-umpisa at magpabili sa advent ng electric cars. May pagkakahawig sa vision ni Bill Gates para sa Microsoft ang magkaroon ng personal computer sa bawat bahay. At halos natupad na nga ng Microsoft ang mission nila. Alam ng Tesla na sila ang maaaring nauna sa industriya ng electric cars. Pero alam nila na pwedeng hindi sila ang magtapos. Example, Friendster ang nagsimula ng social media, pero Facebook ang nagwagi sa social media space. IBM ang nauna sa pag-program ng operating system, pero Microsoft at Apple ang tumapos ng laban. Sa ngayon, iilang higanting car manufacturers na ang na-inspire sa electric car trend gaya ng Mercedes at BMW, at posibleng sila na ang dumistrap sa industriya. Baka wala muna tayong makitang lumilipad na kotse gaya na nakikita natin sa mga sci-fi films, pero hindi malayo na ang mga electric cars na ang maghari sa mundo sa malapit na hinaharap. Sa pagkakakilala ko kay Elon, ayon sa mga galawan niya, hindi naman siya masamang tao. Talagang passionate lang siya at mission niya talaga na magbigay ng value sa mundo. Isang mapagbigay na tao at long-term thinker. At kung sakaling mawala na siya sa mundo, ang electric car industry, ang bakas na iiwan niya, ang legacy na siya ang nag-umpisa. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood.